Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So it's been a long time since nag-upload ng vlog. Kasi usually ang mga vlog ko ay travel around Bulacan, pero yun nga daw makalabas na sobrang busy ko, sa sobrang busy din ng mga friends ko, kaya ayun. So ngayon gagawa lang ako ng isang vlog about sa mga trending na soap na nakikita ko sa Facebook, sa Shopee and the Lazada. So ito yung isa sa trending soap, yung Rosmar Kagaya Ko. Ayan. So with this vlog, I want you to help me kung ano ba yung ano, kung alin sa dalawa na to yung authentic, no? So nakita ko habang ginagamit ko sila, meron silang differences. So although kilala ko naman yung parehong seller, so hindi ko din alam kung sino sa kanilang dalawa yung nagbebenta ng ito. So by the way, kaya nga pala ako bumili ng Kagaya Ko by Rosmar. Kasi ano, nabasa ko na ito ay 10 times instant whitening and 10 times scar remover. Kasi nagkaroon ako ng mga peklat-peklat sa aking legs. Ayan, kasi yung legs ko na lang talaga yung makines. Ang problema kasi sa aming mga makuputi, basta nagkaroon ng scars, ay kitang-kita mga dahi. So, nagkaroon niya ng times na halos hindi na ako nagsashort kasi nahihiya ako. Pero, dead man na lang, nagsashort na ako ngayon. So, ito nga, I guess, and I was thinking na kaya ba akong tulungan ng Rosmar Kagaya Ko. So, this is not a paid vlog. So, kasi sobrang curious ko. Ang dami namang nag-aano na to sa TV and sa TikTok, diba? Ang daming nagpapakita ng Kagaya Ko si Rosmar. Saka medyo naging trending sila si Rosmar. Alam niyo kung anong trending na yun, ba't sila nag-trending. So, by the way, according to the packaging, Rosmar is bleaching whip soap. Pag sinabi natin whip soap, yan yung pagkakinuskos mo sa katawan mo ay mabulang-mabulang-mabula. And then, according to the packaging also, it has a glutathione, collagen, alpha arbutin. Pero ang pinakaiba na to guys, mura lang to, I guess. 50 pesos or lower lang. Kasi minsan, di ba, pagka mumurahin ng product, medyo may doubt na tayo kung talagang effective pa. Pero, ang dami kasing nagpapatunay na totoo daw, kesyo umuti daw sila, or natanggal daw yung scars nila. So, wala namang masamang mag-try. So, ang problema kasi ngayon, bumili ako sa dalawang magkaibang seller. So, ito yung packaging niya. Ito yung una kong binili. Mauubos ko na to. Then, ito yung pangalawa. So, unahin natin sa packaging. So, dahil anim yung binili ko, yung nakabox ng isa. Then, ito yung ibang seller din to. Ayan. So, makikita natin na yung box nila ay halos magkapareho lang. Ayan. Ay! Ano ba yun? Ayan, pareho lang halos. Pati sa kabila, pareho lang. Sa ilalim. So ngayon, bubukatin natin yung pangalawa. So ito si seller A, lagyan natin dito. Ito si A, ito si B. Buksan natin si A. Ito yung mauna kong nagamit. So nung binuksan ko si A, napansin ko, yung sabon niya matigas-tigas. So, hindi ko alam kung talagang matigas ba siya dapat. So pakita natin yung, ito si seller B. Nung bumili ako, bago lang to, malambot siya. As in, napepress ko siya na para siyang, ayun, nakikita niyo guys, so halos madurog na siya. Pero ito si A, medyo matigas yung kanyang sabon. So, sino ba ang authentic niya, si A or si B? Yan, yung una ko napansin. And then, pangalawa ay itong soap. Yung amoy nila. Itong si seller A, pag inamoy mo siya, amoy milk, mamilk siya ha. Mamilk. Tapos, ito si seller B. Saan natin kung madurog ko. Wala siya talagang masyadong amoy. So, ito yung parang wax na siya. O guys, ang lambot o. Ayan, ang lambot niya. Ayan niya. Pero ito si A, hindi. Ayan, so pagbasihan natin ngayon sa second part ng comparison natin ay yung smell. Sino po ba ang totoo sa dalawa? Ito bang si A, na amoy milk? Ito o, ito si B, na hindi masyadong amoy milk. So comment down below. So ngayon, babalik ko na sa box. And then, sa third comparison natin, ang napansin ko, kapag ginagamit ko itong si A, pagka nilalagay ko siya sa face ko, namumula yung face ko na mahapde. Mahapde siya. Tapos, itong si B, ito yung bagong bili ko lang. Nung nilagay ko siya sa balat ko, kahit binabad ko siya ng more than 3 minutes, hindi pumula yung balat ko. And hindi siya humapde. So, sino ba talaga? Ang totoo, itong si A, na humapde yung mukha ko at namula after kong gamitin. Or itong si B, na hindi siya namula at hindi humapde. Ayan. Kasi diba, madami na lumalabas na fake. Daw, fake daw. Ano ba? And then, pangatlo, pag ginagamit itong si letter A, yung feel ng skin ko pa nagbabanlaw, parang gumamit ng dove. Para siyang madulas pag hinawakan mo. Pero itong si B,
hindi siya masyado. So ang yun, sino din ang original? Itong si A na medyo madulas yung balat mo kapag nagbabanlo ka na, para siyang dub, and auto si B na wala lang. Next comparison natin, nung ginamit ko si A, yun nga, after kong maligo, pula to, sobrang pula, para siyang nasunog. Itong si B, after yung gamitin, maputi. Nag-iiwan siya ng maputing eksena sa balat mo after mo maligo, parang fresh. Yun. So, yun nga, kasi kailangan natin i-compare. Nakita ko kasi ito sa isang group ng men skincare na madaming nagsasabi na maganda nga daw ang effect ng Rosmar kagaya ko. Kaya lang, sa sobrang daming nagbebenta, hindi natin alam kung sino ba nagbebenta ng totoo, kung i-judge ba natin, kahit nakilala natin kung totoo ba binibenta natin. Yan ang problema kasi sa mga hindi naman masyadong mamahaling brand. No? Hindi gaya ng Beauty Derm na yun, wala talagang fake to. So, tingnan natin ngayon yung print ng kanilang expiration date. Ayan. So, ito si Seller A, ito yung font ng kanyang date. Ayan. Ito si Seller B, nandito siya. Kung titingnan natin, mas malinaw yung print ng expiration date saka manufacturing date ni B kaysa si A. Hindi ko din alam kasi. Pero pagdating natin dito sa sticker sa harap, ito si A, ito si B, halos magkamukha lang sila. Ayan. Halos magkamukha lang sila. Kasi nakita ko sa TikTok yung isa, pagka sobrang linaw daw ng print, pagka hindi masyadong mapink, parang medyo ma-red-red na, yun daw yung fake. So ngayon, hindi ko alam kung pareho lang ba ng supplier itong binilang kong si A at si B. So hirap kasi i-judge. No? And then, what else pa ba? Sa plastic kasi halos magkapareho lang sila. No? Ayan. So by the way, ano natin, para saan ba tong Rosmar kagaya ko? Again, hindi ko to pinopromote. Walang i-try ito. Kasi nga, may mga peklat ako na kailangan matanggal. So, sabi dito, paano daw ba gamitin? Gamitin mo morning and night. Tapos, i-massage mo sa skin mo. Iwan mo ng 2 to 3 with a lukewarm water. So, hindi mo tayo gumagamit ng lukewarm water kasi diretso tayo sa... Tapos, yung mga ingredients niya, may mga kung ano-anong dito tayo, collagen. Ayun nga kasi, di ba minsan, nagiging judgmental tayo sa mga mamurahin. Pero, minsan, dala ng mga merong nagpapatunay na totoo daw, na effective daw, so napapagamit pa din tayo. So ayan, I hope na kung ano man dito yung totoo, tulungan nyo ako para doon na lang ako bibili sa susunod. Ito bang si A or si B, comment down below, and ayun, sana matulungan ni Rosmar kagaya ko na matanggal ang aking mga peklat sa buong katawan. So sabi dito, nakakapagpaputi din daw ito ng singit, yung mga inangit niya dyan sa kilikili at kung saan-saan man. Sana effective kasi, di ba? Mura na siya and ayun, sulit na. Basta tulungan niyo lang ako kung alin dito ang true lalo, si A or si B. So hanggang dito na lang guys, bye-bye and see you soon on my next vlog. Sana makapag-tour na tayo sa nature kasi I really miss having vlogs outside our home. So goodbye, and please don't forget to like this video, subscribe to my YouTube channel. Bye-bye po!